Starting good. Starting good. Ganda naman. So, espresso dito. Mocha. Mocha, ano siya eh? Mocha ay isang form ng pag-filter. Bukas pa sila. Ay, hindi nga nag-ano. Wala nang order. Wala nang order. Ano? Hindi na sila. So, ang gagawin lang is unang-unang step, kaangat. Dolphy yan eh. Ipor? Patulogin mo to. Patulogin? Tapos pa paano ihalo ba? Iyan mo? Tapos Cheers? 1895. Namnamin. Wala lang makakapagsabi. Ito yung mga galit sa asukal eh. Pero, ang ganda na nalagyan niya. Nakakaingit to ah. Saan kayo mabibili ito? Ganda ah. Ang daming. Ganda na ito. Ito yung ano, Lavazza overload. Balik ko nga yung camera ko. Isa pa. All right, sir. The mocha pot and the 5 experiences are on the house. So these are just the beverages with the